Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to mga idol is pag-uusapan natin yung crack sa ilalim ng makina ng mga Honda Supremo. Pero bago yan, isang mabilisang shoutout muna pala tayo. So shoutout nga pala kay Sir Johnny Fishing, kay Sir Saldi Garcia at kay Mark Ian Rabelas. So sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba para ma-shoutout ko po kayo sa mga next na vlog natin. At bago tayo magpatuloy, isang mabilisang intro muna tayo mga idol. So kanina pala mga idol, kaninang umaga ay nagbasa pala ako ng comments dun sa may comment section sa may YouTube channel ko. So may nabasa pala ako na nagtatanong sa atin. Ito ay si Kirby Collins na ang tanong na bossing, ganun din ba ang Supremo nyo? Kasi nagtingin kami sa kasa, yung sa ilalim ng makina niya pag mag change oil may mga crack siya, tapos may tira-tira din siya, di siya malinis, hindi pulido ang gawa. Ganun din ba sa inyo boss? Pa-shoutout na din from Bawan, Batangas. Alright, so shoutout po sa lahat ng mga taga Bawan, Batangas, at lalong-lalo na sa iyo Sir Kirby Collins. Alright mga idol, no? So ipapakita ko pala sa inyo yung sinasabi ni Sir Kirby Collins na crack sa ilalim ng makina. Baka sabihin nyo wala rin sa aking Supremo yon. So ito pala mga idol, no, yung sinasabi ni Sir Kirby Collins na crack. Ayan siya, kung makita nyo, mapapansin nyo, para siyang lamat ng mga idol. Pero hindi po yan crack sa ilalim ng crankcase. Kumbaga sa yan lang yung hindi nalinis na part ng Honda Supremo. Kumbaga sa dapat makinis siyang ganito, 'di ba? Pansin niyo, dapat makinis siya. Ito hindi, parang ito siya kumbaga sa pinagtabasan, hindi siya nalinis. So hindi po yan crack mga idol. So wala kayong dapat ipag-alala, dahil kung mapapansin nyo, wala namang tagas, wala namang leak. So hindi po yan crack. So Idol Kirby Collins, hindi po yan crack. Kasi nakita ko na yung sinasabi mo, kasi napansin ko na rin yan nung nabili ko itong Honda Supremo ko. Yung nagwashing ako noon, unang nagwashing ako, napansin ko na yan. Akala ko nung una din crack yan. So kinabahan din ako mga idol. Pero nung nakita ko kasi yung parang siyang aluminum na nakadikit dun sa may dito, nakita ko ulit yung nakadikit dito. Ayan siya itong side na to, nakita ko. Ayan, mapapansin nyo. So yan lang yung hindi nalinis, kumbaga sa tira-tira na sinasabi ni Idol Kirby Collins. Hindi po yan crack mga idol. So wala kayong dapat na ipangamba pag bibili kayo ng Honda Supremo, may nakita kayong ganyan. Wala kayong dapat ikabahala, dahil kumbaga sa hindi lang siya nalinis, kumbaga hindi siya natabas ng maayos, diba? Kasi yung iba parang ganito malinis, diba? Pero yun kasi mga idol, hindi siya masyadong nalinis. Parang ganito, meron din sa ibabaw, meron din siya dito rin, meron din. Andun pa sa may starter, hindi lang makita, meron din. So siyempre paras lang naman tayo ng naramdaman, Idol Kirby Collins, nung nakita ko rin yung crack na yan. Talagang nagtanong agad ako sa kasa dun sa Guanson. So ang sabi nila, hindi daw yan crack. So walang factory defect yan, at walang defecto yan, wala ring crack.
Sa tagal ba naman na ginagamit ko tong Honda Supremo ko, hindi pa talaga yan tumagas. Dahil siyempre hindi naman siguro ilalabas ng Honda yan pag hindi na-check ng quality control, di ba? Kaya nga may tinatawag silang QC para i-check muna yung mga produkto nila kung papasaba o hindi. So yun yung issue ngayon sa may Honda Supremo mga idol, dahil may crack daw sa ilalim ng makina. Pero para sa akin naman mga idol, talagang kakabahan ka talaga kakabahan ka pag ganyan na nakita mo yan, di ba? Iisipin mo na lang, patay, may crack yung ilalim ng makina, paano gagawin dito? Babalik ko ba sa kasa? O di ba? Pero pansinin nyo mga idol na pag bibili kayo ng mga bagong Honda Supremo, i-check nyo na muna to, i-check nyo na muna yan, yung ilalim ng makina, para makita nyo. Para sa akin kasi parang halos lahat naman ng version 3 na Honda Supremo may ganyan. Kumbaga sa nang tawag doon, yung sobra-sobra sa pinagtabasan nung crankcase, yun. Kaya may ganyan na parang namuong crack siya. Pero silipin yung maigi mga idol, para kayo na rin yung discover kung crack nga ba o hindi. Kasi 1 year and 3 months ko nang ginagamit ko, pero wala talaga hindi man lang siya nag-leak. Kung talagang crack yan, magli-leak yan idol. At kung anong tawag dun, kung may defect man sana yan, di siyempre hindi sana ganito yung performance ng alaga kong si Raptor na pula. Kung makita nyo naman mga idol, 1 year and 3 months magpo-performance na siya itong October. Itong katapusan ng October, tingnan nyo naman mga idol, parang bago pa rin talaga. So ang napilitan lang pala dito is yung gulong pa lang dito sa likod. So ito pa lang yung napapalitan natin sa halagang 1,560 yung presyo ng original na gulong ng Honda Supremo. At may sasagutin pa pala tayo, no? May nagtatanong sa atin, nakalimutan ko kung anong pangalan nun, kung mahirap nga daw ba hanapan ng pyesa ang mga Honda Supremo. Hindi mga idol, hindi siya mahirap na hanapan ng pyesa, kasi naglipanan na rin yung pyesa ng mga Honda Supremo sa mga market. Pero sa akin kasi dun talaga ako kumukuha sa kasa talaga. Ang disadvantage lang kasi nun, matagal bago dumating yung pyesa. Itong gulong, inabot tayo ng mahigit na 2 weeks bago natin nakuha itong gulong na to. Tapos mayroon pa pala mga idol, no, nagtatanong din sa atin para minsanan yung pagsagot natin. Tinatanong ni idol Mark Ian Rabelas, ayun, kung parehas lang ba yung alignment ng Honda Supremo dun sa TMX 155. So idol Mark Ian, hindi siya parehas. Kasi nung nakuha ko yung itong kulong-kulong ng Honda Supremo ko, ang dating nakakabit kasi dito ay Honda TMX 125. So yung alignment ng Honda 125 is mas maiksi siya. So ito in-adjust na namin to Kumbaga dito siya dati nakadikit, ayan, pinagtabasan. Dito nakadikit yon. Dito siya nakadikit. Pati dito in-adjust din to. Pinalitan din to idol. Kasi ang dating pinagkapitan nito ay dito. So napinturahan na, ayan, pininturahan ko lang siya. Kaya kung bibili ka ng Honda Supremo tapos second hand na tricycle, talagang mag-a-adjust ka ng alignment. Hindi siya parehas sa TMX 125 kasi mas mahaba to. Mas mahaba tong Honda Supremo mga idol. So yun lang yung vlog natin mga idol, no? Shout out nga pala kay Sir Kirby Collins from Bawan, Batangas. So sa lahat mga taga Batangas, shout out po sa inyong lahat dyan. At
kung narating mo na ang video na to, nagustuhan mo itong ganitong klase ng video natin mga idol about sa Honda Supremo, ipaki-subscribe naman at huwag mo nang kalimutang i-click ang notification bell para updated ka lagi sa mga bagong video na ilalabas natin kagaya nito. So alright mga idol, no? So yun lang yung vlog natin. Sana nagustuhan nyo itong vlog natin. So sa mga bibili ng mga Honda Supremo pala, wala kayong dapat na ikabahala. Huwag kayong mangamba, huwag kayong matakot, dahil hindi po yan crack. Hindi po yan crack mga idol. Kumbaga sa pinagtabasan lang talaga yan na hindi nalinis. So alright mga idol, na. So see you po sa next na vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po.